kasi nung single pa ako, nung nangyang naiyak, ginawa ko sa Lord na hindi ako malungkot. Yung business ko, nagkakakotse ako, binahal ko yung sarili ko. Para yung pinag-pray ko, Lord, ikaw nang bahala. Parang sinabi lang niya sa akin, mag-focus ka muna sa sarili mo. Yun yung 2018. Sabi ko, Lord, kung hindi pa sa isang taon, magmamadrid na ako. So pagkakilala ko sa bilang wife sa kanya, mabait naman siya, mapagbigay. Yun nga lang mataray. Parang may bungabaw na. May bungabaw. I love you. Lobe, I love you. Naniniwala ba kayo sa tinadhana? Kasi nga, siya, pamangkin siya ng sister-in-law ko. So, yung kapatid ko is tito niya. After 4 years, eto na, ikakasal na naman tayo. Ngayon sa church, sino ba naman mag-aakala tayo pala magkakatuluyan sa dulo? 7 taon ang nakalipas, sariwa pa sa isip ko ang dasal ko sa Panginoon. Lord, kung bibigyan mo siya sa akin, gusto ko lang naman ng isang lalaking mapagmahal at may respeto sa nanay niya kasi alam ko, ganon din ang gagawin niya sa akin kung paano pakikitungo niya. Nagpapasalamat ako sa kanya kay Lord kasi pinakilala ka niya sa akin. Hindi niya ako binigo sa mga pinangako niya. Ito pala yung sinasabi nilang worth the wait. Gusto ko magpasalamat sa lahat ng pagmamahal na binibigay mo sa akin. Salamat sa lahat ng effort mo sa mga anak natin. Pangako ko sa iyo na pagbubutihin ko pa sa lahat ng ginagawa ko. Hindi kita iiwan at lolokohin dahil sobra kitang mahal. Lagi kitang iintindihin lalo na sa mga panahon na hindi ka kamal-mahal. Sabi ko nga nung unang vows natin, nung civil wedding, nandito lang ako kahit anong mangyari. Mas mamahalin kita, alagaan natin ang ating mga anak, kakayanin lahat ng mga pagsubok. Hindi ko. Never 'cause never wandering on my own. I still remember
ikaw at ikaw pa rin ang pipiliin araw-araw. Mahal na mahal kita, mahal na mahal ko kayong tatlong mga anak natin. Lobe, sobrang ganda mo ngayong araw na to. Excited na akong matapos yung kasal natin. Mahal na mahal kita. Iingatan kita palagi.